Diri sa Australia ba? Dili iro ang gahulat na ako diri sa balay. Tanawa. Tanawa ang gahulat na ako sa balay. Eng. Mo ni ang gahulat na ako sa balay. Kagahapon. Pero wild bird di siya. Dili ni siya kuan tamed. Cockatoo! Cocky! Pari na siya. Mabisita na mo. Dahil niyahan ni siyang gipatay o ang plant. Bye, Cocky! Ah, this is Stubby. Si Stubby di ay ni. This is Stubby because see? Look. O, oh, diba? So, we call this bird Stubby. Hi, Stubby! Stubby is very curious. So, we learned that these birds have their own personality. And Stubby is quite really polite and curious as well. See? Yeah. Hi, Stubby. Say hello. Curious ka siya. Bye, Stubby. Bye. Come back tomorrow, ha? Balik diri tomorrow kay na ako'y bisita para malingaw mga bata, Stubby, ha? Balik diri. Come back tomorrow, okay? There are kids here. They want to say hello to you. Bye.